sigang mo, Rico Blanco, ang iyong galit. Ako na, bahala sa'yo, baby. Pinilit no? Ay, nako! Mainit-init! Talaga namang mapapa. That was so hot. Tayong lahat sa issue ni Maris Racal about sa cheating with her ex-boyfriend na si Rico Blanco. Ito na nga kasi, sabi ko sa'yo kasi next time, magbubura ka ng screenshot, marami ng resibo, given na artista pa kayo, diba? Nabuking, galing sa screenshots na in-expose ng ex-jowa ng artista ring si Anthony Jennings. Kaya naman pala nanlalamig si ate girl kay Rico Blanco before. Kasi nga naman, ikaw ba naman, meron kang iba, tapos hindi mo na nahahanap no sa partner mo yung totoong sarap. Ayan, tuloy, naghanap ng ibang ice cream good. Ice cream yummy. Kaya naman pala sabi ko dati, ano yung sabi ni Maris na I want some growth and maturity? Sus! Yung pala, meron ng iba si ate girl. Sabi na there is something really going on Kaya ikaw, mamaya pag uwi mo, tanungin mo yung jowa mo, asawa mo Baka mamaya, ito kasi si Maris at saka si Anthony, friends lang daw. Yes, friends. May nakilala na rin ako dating ganyan. Tara Baguio as a friend. Sas. Huwag ka maniniwala. Pag sinabi ng asawa mo o jowa mo na, ay hindi, friend lang kami. Friend? Pero madaling araw, nasa labas pa rin kayo. Anong ginagawa nyo? Nagkakape? Kape with? Friend na may something yan Kaya ikaw, alam mo na. Mamaya pag uwi mo, tanungin mo yung asawa mo o jowa mo. Pinag-overthink no? At least, diba, para sure ka. Para naman pumasok yung Pasko nang wala kang iniisip na problema. Ay, naku. Kaya naniniwala talaga ako sa kasabihan na time is the, Time is the ultimate, ulit? Time is the ultimate truth teller. Yeah, huwag ka na magtago-tago. Nako, lalo sa panahon ngayon, it's digital age. Diba, ang daming resibo, screenshot, Facebook, sa social media accounts. Wala ka na matatago, B. Kahit ano pa yan. Nako, good luck na lang sa'yo talaga kung maligtas ka pa dyan. O yan nakwento ko na yung chismis O ako naman hihingi ng favor sa'yo. Alam naman, ikaw lang. Give and take tayo dito, B. Imbis na si Maris ang chinichismis mo ngayong hapon, ako naman. Go, ichika mo na dyan sa upwards mo, dyan sa kapwa mong kabisyo, na naka-ere pa rin ang nag-iisang daldalerang atleta, si DJ Mama Tony. Wow. G! Babalik ako Dito ka muna. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Na ang Pasko sa Love Radio. Basic!